natin ang tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa ko? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakade pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, na maga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos pang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya,
umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung di ko kunin ko, request para magpa-prayer. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Hindi So, talaga yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit sana naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapagbilyar na. Andun po sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihito ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako.
bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Nung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagkakangesa. Dati, inahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. Ay 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang in-burden sa kanila, wala na. Okay. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako, sir, kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Larag Albay.
ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nangihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak? Para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika. Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po,
bilang isang kaibigan ni Doc Joey nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020. Na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So nakagamit na ako ng Amazing Pork, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Pork dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing Pork, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Inaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo may sakit nga sa nerve ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing Pork. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing Pork. Nung uminom ka ako ng Amazing Pork, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari?
Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing Port. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog, tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili, kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing Port niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing Port natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Port na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yun talaga, anin pa natin itong lahat na nakaano natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest pa, doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong ito sa ating katawan. So lagi niyong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully,
ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Paul. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth, para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing Four. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing Four na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak. Kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing Four na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing Four sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, daiman na mga bantay, tapos seniors na. Tigdarami sa physician surgeon, kung naputupag ito, ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, dalukang 7 aldaw, ning antibiotics, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ippa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alam ka ako na sukreatinay niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko lumang result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist ba yun? Na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining
amazing for radyo. Try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano lang. Pinailin ko sa iya, so salt ng blood game na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpadialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong-san ko. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon masuka, pagkakaon masuka na anitbaya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dailang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparatulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparatulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Laragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea. At si tatay naman, 69 na, ay umigib.
Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Baliwanag po nga ninyo sa amin, madam. Nangyari kay sir, last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi, pumunta kami dito. Kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson. Tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa kapag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Oo. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nangihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na galing sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan, bumili kami ng gamot nito. Tapos itong mga product niya, sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So ngayon po, kailan po kayo bumalik naman? Ngayon. Pero dati nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat!
ng umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyo. Ngunyan po, siyang ilang kaan. Ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag-ibon, ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, dalukang 7 aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist ba yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayang ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood game na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Diyo, inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya. Dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga ni, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, ako naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak
Dahil nga sabi mo, suka na ng suka ng kumain at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, daina, ngunyan, ipapatuloy. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga maring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So duman na kita. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yung ang gout, ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang maglakaw. Kasi nga po yun na, Mapulog din ang dahil nga tagapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nag-normal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan ito. Maraming salamat Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya. Ang kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February lang po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadeparan siya sa palihi.
At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligaw. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko in-expect na gano'n yung magiging result sa Papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, yung date ko po nito, request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig,
ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Sr. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihito ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang sa isang doktor, specialista, oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Nung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng Amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasarag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtakangay siya. Dati, nahihirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang. Nung nakainom ka ng Amazing Four, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na.
Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung liit ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihip ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra na pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. At saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. Okay na, okay. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations, sir. So sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, dyan sa Legazpi dahil may mga naghihintay pong clients. So, ang schedule po natin Monday to Saturday. But then, iyon po ay talagang urgent na kailangan po daw na magpakonsulta na kay Doc Joey ngayon dahil so, yung client po ay hindi na nakakakita at the same time po yung problema niya sa pag-ihi. Ayan, so, hindi nakakaihi, hindi regular yung kanyang pag-vowel. So, tinanong ako ni Doc Joey kung pwede kaming pumunta doon sa
Kabangan. So sabi ko, kailangan niya ng ating client na siya po ay magpapakonsulta today. Kaya po ayan, pupunta kami maya-maya sa Kabangan. So 2 client po yung naghihintay doon. Kaya po ayan, sinikap pa din po natin na tayo po ay makapagprograma kahit 30 minutes or hindi na hinabot ng 30 minutes. So maraming salamat po sa ating technical department ng DCGB, Legazpi, dahil sa pag-play po ng ating mga amazing testimonials. So pagkagising ko, sabi ko, buti na lang ay nakasubaybay talaga at nakamonitor sa atin ang DCGB Legazpi. Nakaplay na yung testimonials. Ayan, so nagising kasi ako, yan talagang paten na. Ayan, so grabe. Yan, so whole week yung ating trabaho, daming client natin whole week. Yan, Monday hanggang Saturday, grabe po yung nagpakonsulta. Iba't iba pong mga health concern, yung mga pumunta sa atin. And grabe, dahil sa ilang days pa lang sila umiinom. Yun yung isang client po natin from Santo Domingo na teacher, 28 years old, last October 30, nagpakonsulta po sa atin. At good news dahil po ay nawala na kanyang bukol. Ganun din po si Sir Tanix Araite, yung ang ating pong magaling na tubero dito sa Kabangan. Ayan, so grabe din po yung naitulong sa kanya ng Mega One dahil hindi siya nakakapagtrabaho, na pending yung trabaho niya dahil po sa kanyang arthritis. Ayan, pinainom agad ni Doc Joey ng 2 cups ng Mega One, and nung gabi, yan, nawala agad, diba? Kinabukasan, wala na agad yung pain. Yan, kaya grabe yung pasalamat niya at hangad niya na siya po ay siya din po ay makapag-share ng ating mga amazing products. And then, grabe po kasi sabi niya, sana marami pang matulungan si Doc Joey sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Again, maraming salamat po sa ating technical department ng DCGB Legazpi na si Sir Nems Flora. Yan, so nagising po ako, Sir, 10 na. Yan, pasensya na po. Yan, kasi grabe po, Monday to Saturday, grabe yung ating mga amazing clients. So, yun, ngayon po, may naghihintay pa sa Legazpi na 2 client. Yan, natulungan po natin dati si Madam. So, ngayon po ay may dadalhin siyang pasyente na hindi na po nakakakita at hindi po regular yung pag-vowel at yung pag-ihi. So, papakonsulta niya po later. Again, matatagpuan po ang ating office dyan po sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami Monday to Saturday. But then ngayon, sabi ko nga, kung kinakailangan, kung hindi kayo makakapunta ng Monday to Saturday, mag-message kayo sa ating CEO na si Doc Joey kung Sunday kayo magpapaschedule para at least nakapag-sked na po tayo, 'di ba? So, but then ngayon ay mamaya-maya pupunta po kami ng Kabangan. So, pwede kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito if ever po may mga katanungan tayo sa ating kalusugan. Noon pa man yan, hanggang ngayon nandyan pa din po ang inyong karamdaman. Handa pong solusyonan, lunasan po yan ng ating mga amazing products. Basta po, kaya pa ng ating mga clients, kaya pa po ng patient na uminom ng capsules. So kahapon, grabe yung aking mga pasyente dyan sa Kabangan kasi po, nag-clinic na, yan, mayroon na po akong maliit na mesa dyan sa ating DGB Eatery. So grabe kahapon, ilan yung client natin, iba-iba po. May from Lagonoy, Camarines Sur, and then yung isa from Sorsogon, Daraga, Kamalig. Ayan, so yung isa from Buraguis. Ayan, yung isa po, ayan, 2 po yung taga Buraguis. Yung isa may pancreas, may bukol po sa pancreas, and then yung 2 yung kanyang health concern. Yung isa lumalaki po yung tiyan dahil sa may mga tubig daw. So kailangan operahan. Ayan, so natatakot yung asawa. So yung isa naman, hindi siya nakakalunok dahil sa parang may nakabara na mga plema. Yan, so ayaw niya din po magpa-operas, and then hindi siya nakakainom ng capsule. So ano yung ginawa ni Miss Len para maka-intake? Si Sir, ayan, so I think 5 yung aking patient nandun. So inobserve namin yung Amazing 4 kasi hindi siya nakakainom. Nilagay ko sa isang basong tubig
na mainit, ayan, so natunaw po yung Amazing 4. Sabi nila, kaya pala walang tindag sa kidney, kasi wala siyang natitira, even po yung balot ng Amazing 4, yung kasi yung sinasabi nga natin, yung Amazing 4, ang balot po niyan is gelatin. So natutulaw talaga po siya. So pinainom ko, walang natira, kahit balot, ayan na talagang nakapasok. So para lang siyang pinakulo na herbs. Ayan. So kaya po, ayan talagang very effective at safe na safe yung ating Amazing 4. So yun, pinainom ko kay sir. So may natirang konti, nilagyan ko ulit ng mainit. So ininom niya agad, 'di ba? So ganoon. Ayan, so kasi nag-avail siya last time, nawala. Ayan, nawala po yung Amazing 4. Kumain sila sa labas. Naiwan siguro nung niya or ng asawa niya sa mesa. So binalikan pa daw, wala na, kaya hindi nakainom nung gabi. So bumalik ng kinabukasan para mag-avail kasi may nangyari agad kasi yung pananakit ng kanyang binti. Nawala na po. Pero yung paglunok niya, medyo okay na daw. Kaya tuloy-tuloy yung pag-inom. So, napapagalitan niya ng asawa dahil sa babalik pa sana at hindi pa mag-a-avail. Nandun na yung client. Kaya sabi niya, mag-avail ka na. Kasi sayang yung oras. 'Di ba? So, every minute, every hour po ay napakamahalaga. Kaya naman po sa mga avid listeners po natin na noon pa hanggang ngayon po ay nandyan pa din po ang inyong mga health concern, subukan po ang ating mga amazing products, 'di ba? Lagi kong sinasabi na wala naman pong mawawala as long as na ito pala yung makakatulong po sa inyo. So bukas may mga nakaschedule na din po for consultation. At yan, sabi ko nga, mag-message na kayo sa ating CEO na si Doc Joey kasi po first come, first serve basis po tayo dito. 'Di ba? Kung sinong mauna, siya din po yung mauuna. Kasi hindi pwede yung nahuli, siya yung mauuna. 'Di ba? So, may mga nakaschedule na. Yung isa, may tumutubo pong bukol dito sa breast. Ayan, so, at sinubukan muna yung Mega 1 capsule. Kasi sabi ko nga, bakit natin pipilitin si Amazing 4 kung hindi pa natin kaya? Pero kung talagang si Amazing 4 na yung bet natin at mas mabilis talaga yung result, si Amazing 4, mas okay, 'di ba? Pero yun nga, kung ano yung kaya natin ng budget, hindi naman kami na namimili, 'di ba? Kung ano yung kaya natin na budget, basta willing kayo na kumbaga matulungan yung ating mga health concern. Ayan, so pumunta na kayo, 'di ba? Sabi nga ni Doc Joey, kahit 1K, pero depende po 'yan sa health concern natin, 'di ba? Pero kung hindi pa lumalala ang ating health concern, so mag-avail na po tayo. Kasi daw po na pinapatagal natin ang ating health concern, mas lalo po 'yan lumalala, lumulubha, at the same time, mas lumalala din po yung gastos natin. Mas okay kung nakakaramdam pa lang tayo ng konting pain at nagpapakonsulta na po tayo agad, 'di ba? So kahapon nga yung teacher from BU, ayan, so noon pa man po ay umiinom na sa atin, pero yun naputol. At ngayon, may health concern naman po siya. Yun. So, pinainom po namin ang Amazing 4 ng 414. So, ganun. Maganda yung effect ng Amazing 4 ng 2 times a day and once a day ng Mega 1. Ganun po yung ininom ng isang teacher from Santo Domingo na ilang days pa lang nawala na po yung bukol po niya. So kahapon during my program ng 5:30 to 6:30, nag-chat po sa atin. Ayan, sabi niya, nawala na po yung bukol. So, ngayon ay papainumin naman po niya yung kanyang mother kasi gusto din pong uminom ng Amazing Trio. Ayan, so wala na po ma'am yung bukol. Ayan, so sabi ko naman, wow, so amazing. Grabe, ayan, praise God. Ayan, so kasi ito po 28 years old pa lang at may nakakapa po siyang bukol. So, ayaw niya magpa-opera, ayaw niya din po magpa-doktor, 'di ba? Kasi kayo po ang magdidesisyon ng buhay ninyo. Hindi po
magdidesisyon yung ibang tao, yung doktor ninyo, kundi po kayo ang magdidesisyon yan. Kasi buhay nyo yan, 'di ba? Buhay ang nakataya po dyan, 'di ba? Pwede kayong mag-second opinion, kung may nakikita kayong mas the best, yan, itry muna natin, 'di ba? Kasi sa pagsubok, sa pagtry, wala naman pong mawawala as long as na ito pala yung makakatulong sa inyo, 'di ba? So, yung kahapon, 2 katarata from Lagonoy, and then yung isa naman po ay from Sorsogon. So, yung isa hindi na nakakakita, yung isa naman ay medyo nakakakita pa. So, ayaw din magpa-opera kasi medyo may edad na. So, last May, 2 po yung ating hindi na operahan sa katarata, si Tatay Alfredo, Dr. Dedea, and si Tatay Baldo na from Manito. So, parehas, 'di ba? So, last February, may isang nagpakonsulta, si Tatay Willie Adra from Legazpi, na hindi din po naoperahan sa kidney stone and sa enlarged prostate. So ngayon, ang dami po natin na client na kalalakihan na may prostate problem. So yung isa, 8 beses na umiihi paggabi. 'Di ba? Hindi na po yun normal. So ang normal po niyan, 1 or 2 na pag-ihi lamang sa gabi. Pag mga more than na po dyan, ayan, so magpa-consult na tayo. Baka kasi, di ba, katulad ni Tatay Raul Hana, na napakinggan po natin kanina, na mga nag-testimonials po siya, na umiihi na po ng dugo. Ayan, so amazing din po yun dahil sa nagpa-consult sa atin last May 6, ayan, so umiihi po siya ng dugo. So papunta sila sa hospital. Since na napapakinggan tayo sa ating programa, siya po ay dumiretso sa atin. So nagtataka yung asawa kasi bakit na huminto sila pagdating dun sa opisina ni Doc Joey. Sabi niya, si Doc Joey yung makakatulong sa akin. So pagdating niya, tinanong agad namin mga question niya regarding sa kanyang health concern. So, agad-agad, pinainom po namin ng Amazing for after ng interview. Kasi dito sa atin, hindi na natin kailangan mga laboratory or any mga examination. Andito po ay ginagawa natin action na agad, 'di ba? Kasi yung laboratory, malalaman natin yung result, and then, ano yung susunod natin na gagawin, 'di ba? So, ganon yung nangyari kay Sir Raul Hana, pinainom po namin agad ng Amazing 4. So, sabi ko, bago siya matulog, uminom ulit siya ng Amazing 4. So, ganun, kinabukasan, may maganda agad na feedback sa atin dahil nakatulog siya. And then, yung ihi niya, wala nang kasamang dugo. So, 2 beses pa lang nakainom ng Amazing 4. So, ganun, medyo malabo pa. Pero nung 11, kasi uminom ulit siya ng Amazing 4, so medyo clear na yung ihi niya. So until now, 'di ba, umiinom po siya ng Amazing 4. So from 3 times a day ng Amazing 4, ngayon po ay twice a day na lang. So baka by December, mag once a day na lang. So bakit si Amazing 4, ibinibigay natin siya sa ating client na high dose kapag una. Like 3 times a day ng Amazing 4. And then after 3 months, nag-twice a day na lang. And then after 3 months, nag-once a day na lang. Kasi nga po, si Amazing 4, kailangan muna natin ma-overhaul yung ating katawan. Maging okay lahat ng ating health concern. And then kapag nagiging okay na yan, syempre, bababaan din po natin yan ng dosage. Hindi tayo kumbaga yung pataas ang dosage, kundi po pababa yung ating dosage. Ganun po yung ating mga amazing clients. Kaya din po, sa ating mga clients din, pinapaliwanag din natin na wag po natin tatanggalin si Amazing 4 or si Mega 1 capsule kung natulungan na po ang ating mga health concern. Bakit? Kasi may tendency po na may mga darating pang health concern sa atin. Kasi hindi natin hawak yung buhay natin. As long as na may pang-protekta tayo, may pang-iwas tayo kung ano yung mga or may pangsangga tayo sa ating mga karamdaman. So, yung mga virus, mga bacteria, once na umiinom ka ng Amazing 4, hindi ka gaano tatamaan. Tamaan ka man, mabilis kang makarecover, 'di ba? So, ganun po. So, sabi nga ni Ma'am dati, yan, during pandemic, na umiinom siya ng Amazing 4 kasi nagjo-duty sila, hindi sila, yung mga kasamahan nila, tinamaan ng COVID. So, bakit daw sila hindi tinamaan ng COVID? Kasi nga, malakas yung kanilang immune system.
system, 'di ba? So ganun yung advance nila na sila ay umiinom ng ating Amazing 4. Kumbaga may panlaban ka. Yan. So kahapon na si Nanay Concepcion Gomez from, I think, Pariaan, Camaligalbay. So, dati na din itong umiinom sa atin. So, naputol. Dahil nga sabi ni Nanay, okay na siya, wala na siyang health concern. So, ngayon naman, ayan, may panibago naman siyang health concern. So, hinihingal, and then yung kaniyang likuran ay, kumbaga, nananakit. Yan. So, sabi ko, Nanay, sayang. Kasi dati, Amazing 4 na siya, natulungan na siya. So, ngayon, bumalik siya. So, babalik naman siya sa mas mataas na dosage. Instead na maintenance na lang niya is si Mega 1 capsule. Kasi nga po, ang ating Amazing 4, Amazing Trio, or Mega 1 capsule, lahat po ito ay nilalaman ng mga gulay at prutas, which is na kailangan po ng ating katawan, di ba? So, ngayon, hindi pa ako nag-breakfast. Ayan, uminom lang ako ng multi-5 coffee. Ayan, multi-5 coffee pa lang yung iniinom ko. So, more on siya mga mushroom. Ayan, so, ayan, ang paborito kong kape is Mega E Coffee. Yan, so antioxidants, more on siya mga berries. And then, kapag may menstruation naman, ayan si Multi-5 Coffee kasi maganda po siya sa may mga menstruation. So, yung isang kasamahan nga natin dyan sa canteen, ayan, so napauwi siya agad kasi yung anak niya ay nahimatay. Yan, nataranta yung mother kasi bakit nahimatay yung anak? Yun pala, may dysmenorrhea, may menstruation. So, ganun yung nangyayari sa dalawang pinsan ko dati na laging nahihimatay dahil sa menstruation. So, ngayon, normal na sila. Pero dati, yan, every time na sila ay na hospital, ayan, 12,000 every month dahil lang sa menstruation. Ang babae pa naman every month may menstruation. So, ngayon, Mega 1 capsule na lang yung iniinom po nila. Kaya naman po, bukas, ayan, bukas po kami bukas, as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so may nagte-text na sa atin, yung ating client sa, sa Kabaangan. And, ayan, so, few minutes, papunta na tayo doon, 'di ba? So, again, Barangay 18, Kabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dyan po yan sa Barangay 18, Kabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede po kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Or may bago po siyang number sa token text po. Ayan, so 0910-448-2598. Ayan, again, 0910-448-2598. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, pwede niyo po siyang i-follow sa kanyang personal account sa Facebook kasi pwede na tayong virtual consultation. Ayan, sa Messenger, online consultation. Ayan, so, kanyang first account po is Joey Bibon Bitito. Again, first account, Joey Bibon Bitito. And sa kanyang second account po is Doc Ching Bibon Bitito. Ayan. So, ang ating Facebook page na Doc Joey Bitito page. Dito naman tayo nag-programa Monday to Sunday except Wednesday. 'Di ba? So, YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Yan naman po yung ating mga amazing testimonials, 'di ba? So, pwede kayo diyan pwede niyo po 'yan na i-follow and then i-subscribe sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Yan po yung ating mga testimonials. I-click niyo po yung playlist,
lahat po dyan naka-upload yung ating mga amazing testimonials. Okay? So, yan, kung kayo po ay may mga katanungan regarding po sa inyong health concern, regarding po sa inyong, sa ating mga amazing products, ayan, so, mag-message na lamang po kayo sa amin, 'di ba? So, bukas, as early po, 8 a.m. to 6:30 in the evening ay bukas na bukas po kami dyan sa Cabaangan, 'di ba? So, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, harap mismo po ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yung green building, yan. So, yan po yung building ni Doc Joey Bitito. Okay? So, yan. Ano pa ba? Yung inyong mga katanungan. 11 a.m. na. Ayan, so, ngayon po ay nagmamadali kami dahil sa pupunta pa po kami ng Cabaangan. Ayan, so ngayon kasi binisit natin yung ating mga renter dito sa Barriada, 'di ba? So, 'yon, may available po kaming commercial space dyan sa Cabaangan. Ayan, so kasi lilipat na si Miss Angelis dahil sa nag-expand na yung kanyang negosyo. Yan, sabi niya, grabe yung naitulong ni Doc Joey kasi kung wala din yung office niya dyan sa Cabaangan, ayan, so wala din po, 'di ba? Kasi ngayon, nag-expand na. So, ngayon po ay available yung ating commercial space dyan sa harap mismo po ng Bangko Sentral. Yung katabi po ng Mayvel Fashion. Ayan. So, may mga room for rent din tayo mga available dyan sa Cabaangan. So, now po, maraming salamat po. At sinamahan niyo po kami ngayong Sunday edition. So, magkita-kita tayo bukas dyan po sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, for now, pansamantala po ako magpapaalam at magbabalik po kami bukas 5:30 to 6:30 in the evening. Again, maraming salamat po sa ating technical department ng DCGB Legazpi kay Sir Nams Flora. Ayan. So, my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena, this is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.